Hi, hari kami subong sa Kakato, Pilipinas. Hello, Pasig. Ako namin tulay. Lagi kami nabigabi. Ano? Kapag ano niya, Pag paipo naman sa kuna patulugay na. Ay, salamat sa nagdala sa Kami amon mag-build diri. nila sa tay-tay. Okay pa sa kuna. Ay, nakalampas na kami sa immigration. Lalo ko kapusing ko. Sabang wala na gid ha. Magpuli. expire Kung magpuli na lang ko. Tsaka na lang matsapan. Hello, JB. Johor last year Bahru, lang ako Malaysia. 2020. 10 years na dito. Hindi pa. 10 years nakakuha ko nung subong 10 years. Nakadito kami sa Malaysia. Bakal kami body wash. Bakal kami sa dishwashing liquid. Baka kami sa mga toothpaste. Ay, barato din. Baka kami di bubot. Uy, Bayan. Ari kami subong. Masulod kami sa Legoland. Kunwari lang, masulod kami nga tatlo sa Legoland. Iban, shout out lang sa ila. Shout out. Shout out ko ng balya. Nan. Salamat sa amon nga upod nga ginlibre kami di lagaw-lagaw sa Malaysia. Welcome to Malaysia. Lang kay masulod kami may police. Tatuan ko kayo, umay na lang ko. last time ang mas Nagaw kami din nga tatlo. Kahadto di kami kay mga pila kami nga tatlo kuno mo. Unplanned din ang amon nga lakad. Di at least kadayon ang amon din nga lakad. Tapos lang nga duwaw. Sige lang bala, kayo wala mo na sa kakilala. May upod kaming artista. Artista sang ano, Bacolod. Yeah. Hello. Si thank you sa pagdala di sa amon. Hello, Malaysia. At last, nakabalik manggid ko dire. For how many years? Nga wala ko di kakato sa Legoland. Ang gusto magkato dire kalato na kamo samtang nga bag-upa ang ila nga iban nga ginapang ano ni pang display. Pagkadto ko di sa muna hindi pa ni amo niya as in. Galing ang Legoland is ara gid sa daw ka bukid-bukiran nga lugar sa ara ka lang sa Pilipinas. Ayan, wait lang ay ma-photoshoot kanya nay for souvenir o memory man ba. Ato kita nyo to ang sa babaw sang bukid ang Legoland. Dito ginbutang kay wala na lugar sa ubos. Ay bidang sorry. Nan gaginoal ang mga katawhan dire subong sa Legoland. Welcome to Legoland, Malaysia. Talagsa lang ni ang amuni nga mga plano ti i-grab tang opportunity kay may nagdala di sa amon kung saan pa naman kami din ay makadto. Kag sambal nila kay nagaedad na kami subong tikinang lanta enjoy ang aton nga off day. Ang day naman inday. Kailangan mapapicture kami, anay. ano na, hindi niya kami kupakonde? Makipungko lang kami diyan, ay dawgin kapoy kami sa Legoland. Picture lang kami sa Legoland. Ari kami sa buong Sagaisano City. Kay mabisita kami sa upod na bon, ara sa Planta Hotel. Ako na. Sa Planta Hotel siya ng chicken. Hello, Philippines.
Nando's. Busy si Inday, kalantaw ka mga picture. May free wifi sila. Wala din free wifi. May wifi din. May wifi din. May free wifi po. Okay. Ang wifi. Ay, oo, may Open. Sabi na lang siguro, ang ako na video. Okay, karoon nagkatuan naman kami ng iba. Busy sila sa ilang kapix mate. Can I have one full platter? Shout out na kay The sides are Desaan, shout out. one spicy rice. Galan ka, ginagalan ka man. Tigilay naman yung uwi, ah. Tabo kami sa San Manico Bridge. San Manico Bridge. Dalan siya pa dos langit ulit, oh. Amlaw, lapit na dos langit, oh. I'm busy with working. Oh, ang laban na